Bago tayo magsimula sa ating kung bago tayo nandito, i-prepare mo na lang o ihanda mo na lang ang ating mga sarili para sa ating Panginoon.
Hallelujah. Mapagmahal na pinagdadala sa lahat ng kabutingan. Maraming salamat sa pinabigay ng Diyos mo sa akin. Lalo na sa araw na ito. Saan kami ay tinawag mo upang magpapitulog sa iyong pagkakas. Mas masakin ko ang bawat isa sa amin. At gusto ko ang aming kasipan at ang aming mga puso upang kayo magpapasok sa amin. Naway sa milyon ng iyong biyaya, may sabunan ng pinagsiyo sa buhay natin. Ama ng buhay, nais namin pagkakaroon sa iyong kayaan mo sa Jesus ang iyong buhay na salita. Magsalita sa aming puso. Hayaan mo namin kami maunaw sa iyong pagkakaroon. At kung magkakaroon namin ito, naway namin ito magbahagi sa iba na nauunaw dito. Ito po ay nagiging namin sa pamamagitan ng Kristo ng aming Panginoon at nakapagligtas ngayon at magpapailanman. Amen. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ng Panginoon. Humayo kayo at gawin mo kalagad ko ang lahat ng mga bansa. Bautistuhan sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang mabuti na ng Panginoon sa Kristo. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever and ever. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Kasi ito po. So muli, magandang po sa inyong lahat. Ako po ay masaya at kayo ay nakasama sa hapon dito. Ako po ay si Sister Ella. That evening, the wedding of our Sister Ella. So, ayun po, meron po ako nakakita sa inyo sa mga larawan niya. Sabihin ko lang sa akin, ano ang ginagawa nila sa larawan niya? Sige, sabihin ko. O, ano ginagawa sa larawan niya? Na? Magiging galing-galing. Yun yung galing, bakit kayo, yung galing na kayo nandito. Tama si Sister? Ayan, sige. Ano ba? Ano naman nangyari sa picture na yan? Yan ay communion. Galing-galing. Sige, sunod po.
No? Sa araw na ito, nagbibigay siya sa atin ng biyaya. So, tulad na sinabi mo kanina, ang simbahan ng Biblia ay meron siyang itong sa kanila. Tuwing natutulog ako, nagbibigay ako ng aking isang araw sa kanya, gusto ko na lang makita sa bawat minuto o bilang o sa mga kung paano sila ang sa nagdadasal. Sige, nagdadasal
reconciliation. So, yan po tayo. Sacrament of healing. And then the third one ay sacrament of commitment. Yan po yung sacrament ng lahat kayo ng kasal o mag-aasawa. Sunod naman ay ang pagmamahal o sacrament ng holy order. No? So, yun po yung tatlong pangalan ng sacrament. And then, punta tayo doon sa mismo binyag. Ay, kung paano ito natanggapin. Uri ng sakramento ayon sa Cathedral. So, itong mga sacraments na yan, isang bisis lang naman tanggapin. No? So, yan po yung binyag, kumpin, at saka holy order o banal na order. So, isang bisis na siya tanggapin. So, ito na, yan na lang ito na lang sunod ay dapat malipit namin tanggapin. So, una ay kumpisal, pagkakaroon na tayo, mabigat na. So, kailangan natin pumunta sa sakramento na kumpisal. No? So, yan yung dapat malipit natin tanggapin. Banal na ito, dapat dumating sa buhay natin ang unang buhay natin pagkakaroon. Hindi tayo nakatanggap ng Eucharistia every Sunday. No? Sana dumating yung sa buhay ng buhay natin. Kaya sila talaga ang pagbabalit ng langis. So, yan po yung dapat kami natin kumpisal. Banal na komunyon, and then sunod tayo ang pagbabalit ng langis. Sunod po ay ang pangatlo. Pwede tanggapin muli. Halika, isang bisis lang tanggapin yung binyag, kumpin, order, sunod naman. Ang pangalawa naman ay yung naman magiging tanggapin, yung sabi natin yung kumpisal, sunod yung Eucharistia, sunod naman tayo, ang naitingin ito naman, dapat isang bisis lang. Yan ay ang sakramento ng kasal. Pwede siya tanggapin kung bago na ang iyong asawa. Kung wala na yung asawa mo, kung wala na yung asawa mo, ibig sabihin ay hindi mo pwede siyang pakasal. No? Kung nandiyan pa si asawa mo. No? So sabi mo, pwede na tanggapin, hindi kung patay na ang isaw bago mo. So susunod po, punta tayo, ano ba ang salitang ginagamit? Kasi naman, bakit tayo nandito ay natin dyan sa kapatid tayo? Tama mo ba sa Sister Ada? Kaya nandito tayo gusto, hindi na magpapagbibiyan. Napakasalit natin dito. So, ano po ba ang salitang ginagamit natin? Mula sa Evangelyo ni Matthew 28, verse 19. Sabi niya, kung bago kayo ang gawin ninyo talaga po ang lahat ng bansa. Baptismuhan sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Yan po yung formula na gagamitin ni Father o hindi siya kamay. Kasi yung mga magiging sa kanya. Sabihin ng ngalan ng Bata, sabihin niya, binibigyan kita sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. No? Sa atin kung nasa kanya, hindi niya sasabihin ni Father. Halimbawa sa kumpisal, sasabihin niya, pinapatawag kita sa pangalan ng Father Lele, sa pangalan ng Father Manawin, sa pangalan ng Father. Hindi po, hindi sasabihin, binibigyan kita sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Sa lahat ng sakramento. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. So, yun po yung
Sige. Sunod naman, meron tayong kanya. So, ang kanya, yes, ang kanya ay sa tabi po na pananampalataya. No? Sunod naman ay ang kanya ay ang bagong pagsilang sa buhay ni Kristo. Sunod, ang pag-alinya ay ang pag-alin sa samayan ng Kristiyano. And then, ang Biblia ay nagiging pagbihan tayo sa malaking pamilya ng Diyos. No? Naalala ko dito sa malaking pamilya ng Diyos. Nagiging pagbihan tayo sa malaking pamilya ng Diyos. Kung ano ako sa iyo ko siya, gusto ko yung life ng bigat mo. After sabi niya, kinaya naman, tapos sabi niya, wala pa siya gawin. Yun. Ngayon, tingnan naman natin. Okay. Sige. Tingnan natin ang biyaya na tinatawag sa pagkakaroon ng biyaya. Dito ay nilinis mula sa kasalanan ng mana. Noong pagkakainis mo, pag sinabi natin kasalanan ng mana, ito ay kasalanan ng mana, hindi na muna kasalanan ng iba't kadalasan. Pero sa bagong pag-inis mo, ito kasalanan ng mana, ito yung kasalanan ng aking mundo. Halimbawa, ang pamilya ni Sister Eva ay halimbawa nagkakaka or ng babae. Ganyan. Pero, dito sa sakramento ng Biblia, sa grasya ng sakramento ng Biblia, ito ay naniniwala tayo na naputol na yun. Yung mana ng kasalanan na yun. At yung mga niyuno. So, yan po ilinis mula sa kasalanan, mana. At meron na siya bagong buhay diyan kay Kristo. So, yun po yung mga biyayang natanggapin natin sa sakramento ng Biblia. Pangalawa, sa sakramento ng Biblia, nagiging bahagi sa banal na sakramento. No? Pero, ano yun? Father, Son, and Holy Spirit. Pag sinabi natin banal na sakramento, relationship, halimbawa, si Father ay nagkakabita. Mahirap intindihin, gawin ko na lang halimbawa. Si Sister Eva ay may kaibigan. Ayan. Kaibigan kami, Sister ni Jen, halimbawa Sister Eva. Sunod naman, relationship ang pag-usapan ng tao sa isang tao. Si Sister Eva ay meron siya mama. Si Rose, o kung yan si Rose ay anak ni, si Rose ay si Eva ay anak ni Rose, at si Eva ay kaibigan ni Jen, and si Eva ay isang family. Pagdating sa relationship, hindi ko dapat yung relationship sa nanay, hindi ko dapat siya maging parang kaibigan niya. Mama, kasi
walang binyag na mangyayari. So, tandaan natin na pinakamahalagang elemento o sagisag ng binyag ay ang tubig. So, tingnan natin yung ano na yan. So, bago lang. So, sino ba ang pwedeng magbinyag sa atin? So, pwedeng obispo, pari, diakono, pwede siya magbinyag, or sa sitwasyon na kung mga sabihin ng kamatayan na pwede ang lahat ay lahat magbinyag, pwede magbinyag. No? Gamitin na natin yung formula na binibigyan natin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Minsan kami ang sa sulat o may ang bibigyan sa kanal. Pero yung pag-ibigay na binyag. So, sabi natin kanina, ang salisa ay ang tubig. Ang tubig ay nagbibigay buhay. Naglilinis at salisa rin ng kamatayan. Sabi niya, ang tubig ay tanda na bagong buhay ay Kristo. Sabi niya, ang pagbubuhos ng tubig ay pakikibahagi sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Ang bata ay nilubuhusan ng tubig, sabay na sinasabi ng Panginoon ng pangalan ng bata, ikaw ay binibigyan ko sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Tulad ng sabi ng kanina, yan yung formula of baptism or sanction. So, sunod naman natin sa lista o elemento ng binyag ay ang pisma o oil. So, yung oil na yan, yung pisma na yan, ito ay tamis sa olibo na pinakalimutan ng trabaho. At pinakasasan ng berana, hindi siya tuwing Holy Thursday. So, ang salisa ng tamis ay paggalang at pagpapalaga sa tao, pakikisa sa Diyos at pagpapalaga sa isang Kristo sa bilang. Sa ating mga Katolik, yan ang nakikita sa atin. Sa hindi ko alam sa ibang libro na binibigyan sila ng bilang, pero wala sila oil, wala sila kusma. Dahil si Jesus, ang meaning ng Christ ay anointed. Kaya namin ay pinakamayon. So, yun yung meaning ng kusma na yun. Kung pagkakalaga sa isang responsibility. Sunod naman ang gamit na puti or puti gamit sa isa sa muling pagsilang kay Kristo. Kaya naman
Yung dinner. So, yung sabi-sabi namin ay napakahalaga. No? Yung apat na sabi-sabi namin. So, diyan po pagkatapos yung namin yung apat, tubig, ang napakahalaga, Christmas, sunod ay Binyagang, sunod naman ay Kandila. So, mayroon po kayo. Meron po kayo? Wala na po? Wala na? O, sige. Tayo po lahat.
Good afternoon, brothers and sisters. Welcome to our University celebration. Today is our 40th Binyagang Bayan, who is sponsored by the City Government of Alaminos, headed by our beloved Mayor Arthur S. Celeste and the St. Joseph Cathedral Parish, headed by our beloved Most Reverend Ricardo Bacay. Let us all stand.
Ang sinabi ni Gabriel, ang kasunod na tuloy sa
Amen.